So ayan mga kaligots, you can see nag-i-spark yung ating ignition coil together with our spark plug. So ganyan yung functionality ng ating ignition coil and spark plug once na tumatakbo na yung ating sasakyan. Ang bilis ng spark or pag-activate ng ating spark plug is based dun sa revolution per minute ng ating mga makina. So pag naka-idle tayo at 650 RPM, so medyo mabagal lang yung spark niyan. Pero once na nag-full rev na tayo or high revolutions, bumibilis din yung pag-ignite ng ating mga spark plug. Yung activation niyan mga kaligot is activated siya ng ating crankshaft position sensor and ng ating camshaft position sensor. Welcome back once again dito sa panibagong episode ng ating Kaliko TV, and ang pag-uusapan naman natin ngayon is about our ignition coils and yung ating mga spark plugs ng ating mga makina. So ano ang gamit ng ating ignition coils, paano siya tinitest para malaman natin kung defective na yung ang ating mga ignition coils or yung ating mga spark plug based dun sa mga test protocols na ginagawa natin para ma-eliminate natin yung mga contributory factors at the same time para ma-pinpoint natin kung saan nanggagaling ng problema ng ating makina. So basically mga kaligot, pagka nagkaroon ng problema itong ating ignition coils and spark plugs, ang pinapakita nitong simptomas sa ating makina is misfire. Ano ba yung misfire? So inconsistent yung firing ng ating mga ignition coils and spark plugs dun sa ating mga combustion chamber. Kaya na-alter neto yung optimum performance ng ating mga makina. So mayroon isang cylinders or one or more cylinders na hindi gumagana. Kaya naapektuhan yung revolutions ng ating engine. So yun yung ituturo ko sa inyo mga kaligot. Stay tuned lang kayo dyan. And alam ko makakatulong ito sa inyo sa pag-troubleshoot ninyo dun sa misfire ng inyong mga makina. So ano ba ang function ng ignition coil sa ating mga makina? So sa ignition coil and spark plug, ito yung nagpo-produce ng spark or ignition dun sa loob ng ating combustion chamber para yung na-compress na fuel and air mixture dun sa loob ng ating combustion chamber is mag-ignite. So yun yung nagpo-produce ng power para tumakbo yung ating makina at the same time para mag-move yung ating sasakyan. So pagka nagkaroon ng problema yung ating ignition coils and yung ating spark plugs, magkukos ito ng palya and hindi magiging maganda yung takbo ng inyong mga makina. Ano ba yung mga paraan para makita natin yung mga defective or yung mga issues ng ating spark plug based dun sa ating test and procedures na ginagawa para ma-eliminate natin yung mga contributory factors na pwedeng maging cause nung palyadong issue ng ating makina. So unang ginagawa natin dyan, this is through testing and conducting measurements dun sa ating electrical and computer box outputs and pinouts para makita natin kung naka-function ba ng maayos yung signal papunta dun sa ating ignition coils and kung meron ba siyang reference voltage at the same time meron ba siyang ground. Nag-prepare tayo dito ng simulation para mas madali nating makita or ma-analyze kasi kung doon tayo sa sasakyan medyo mahirap ipakita ng thoroughly yung test na ginagawa natin due to limited space dun sa ating sasakyan. So gumawa na lang ako ng simulation dito para mas makita ninyo kung paano ninyo ito troubleshoot yung ating mga ignition and spark plugs when it comes to testing and mapping yung mga pinouts ng ating mga spark plug and ignition coils. So isa ito sa mga advanced techniques na ginagamit natin para ma-eliminate natin effectively and ma-assure natin kung saan galing yung root cause ng ating misfire. So pwede kasi manggaling yan dun sa electronic side, dun sa ating ECM, dun sa ating mga crankshaft position sensor, camshaft position sensor, wherein yung dalawang components na yon yung nagtitrigger para mag-produce ng ignition yung ating spark plug and yung ating ignition coils. So pag defective or wala tayong inputs galing dun sa mga sensors na yon,
hindi talaga siya magpo-produce ng spark. So 1 yon. So paano natin malalaman yon is through testing. So gagamit tayo ng mga test equipments or tools para ma-determine natin kung merong output and mga inputs na galing doon sa ating mga computer papunta doon sa ating ignition coils para matiyak natin na wala tayong problema doon sa ating electronic side. And once na ma-determine na natin and makita natin yung mga test na yon, so papalapit tayo doon sa ating hardware papunta doon sa ating ignition coil. So ayun, doon tayo mag-conduct ng mga test points para makita natin and ma-eliminate natin kung sa electronic parts, sa harness or sa computer or doon sa ating hardware sa ignition coil or spark plug nang gagaling issue ng ating misfire. Just in case na wala naman tayong nakitang defect doon sa mga parts na yan, so meron pa tayong mga thorough test na ginagawa or approach na ginagawa para mas malalim pa na makita natin yung root cause ng misfire ng ating mga makina. Ang ginagawa natin dyan is visual inspection and cleaning. So binabalik muna natin yung ating ignition coils and spark plug doon sa kanyang basic condition. So doon pa lang makikita ninyo detailed kung ano yung condition ng inyong mga pyesa. Yung ating ignition coil, yung ating mga boot, yung ating resistors, yung springs, yung mga contact points doon sa loob ng ating ignition coils papunta doon sa ating spark plug. And at the same time, doon sa ating spark plug makikita rin natin kung meron ng crack yung ating spark plugs, kung yung ang gap ng ating mga spark plugs is okay pa. So yun yung isa sa mga contributory factors na pwede nyo tignan para ma-eliminate ninyo yung possible na issue na yon, yung misfire ng inyong mga makina. I-discuss ko muna sa inyo itong ating mga wiring. Yan yung usual connections ng ating ignition coils papunta dun sa ating ECU. Dito kayo mag-focus sa ating reference voltage, input signals, and yung ating ground. Kasi yan lang din naman yung i-backprove ninyo once na mag-kanda kayo ng mga test protocols dun sa inyong mga makina. Let's start! Kung mabilis yung revolution ng ating makina mga kaligot, mabilis din yung spark na pinuproduce ng ating signal. So ang magre-represent ng mga kaligot is a clock generator. So, ito siya. On natin. So, ayun. So, yan yung ating clock generator. This will represent yung ating revolutions per minute. So, yan yung triggering point ng ating crankshaft and camshaft position sensor based dun sa revolutions per minute ng ating makina. So, pag mabagal yung ikot ng ating makina, so, bumabagal din yung triggering ng ating camshaft and crankshaft position sensor. And pag mabilis naman siya, as you can see, ayan. Mabilis din yung triggering ng ating camshaft and crankshaft position sensor, and magre-reflect yon dito sa ating ignition coil and spark plug. Bibilis din yung ignition yan based dun sa revolutions per minute ng ating makina. Diyan din galing yung output signal papunta dito sa input ng ating ignition coil. Advice ko mga kalikot na pag nagtetest kayo ng mga electronic components sa inyong mga sasakyan, mas maganda na gumamit kayo ng mga backprobe components or mga tools kagaya nito para maiwasan ninyo yung short circuit. Kasi pagka nagkaroon ng problema or nagkaroon kayo ng short circuit, pwede masira yung inyong computer box or yung inyong hardware. This is our reference voltage. Yung red, this is our 12 volts voltage coming from our battery. And this is a ground. Ito yung trigger wire na galing doon sa ating ECU. So, yun yung signal coming from the ECU that is being activated or that is being sent by the ECU coming from the crankshaft and camshaft position sensor. So, ito yung ating signal wire. Napaka-importante nito mga kaligot para mag-trigger si ignition coil. Kahit meron kang reference voltage 12 volts, kung wala ito, hindi pa rin siya mag-trigger. And syempre, gagamit din tayo ng Ansel power probe. So pwede rin kayong gumamit ng tester, pero ito yung ginagamit ko kasi mas effective to pang test when it comes to troubleshooting ng mga electronics outputs or terminals na kinakandak natin ng testing do sa ating mga makina. Mas madali mo siya makikita dito. So ayan mga kaligot, umpisahan na natin. Basically ayan nga, meron tayong power reference voltage 12 volts and negative, ground and signal wires coming from the computer. So i-activate na natin, patayin muna natin to. Ilalagay ko yung ground coming from the battery. This is a common ground galing dun sa ating ECU or dun sa ating trainer and dito sa ating battery. So ito yung test na ginagawa natin para makita natin
kung may problema ba sa harness or mayroon ba tayong problema sa hardware. So ayun mga kalikot ha, this is a working ignition coil and spark plug. So meron kayong maririnig na clicking sound dyan. Ito yung talagang actual na condition, perfect condition kumbaga, once na nag-work yung inyong mga ignition coils and spark plugs dun sa inyong mga makina. So ang ipapakita ko sa inyo rito, paano ninyo malalaman kung ano yung mga titignan ninyo mga parameters para ma-determine ninyo kung galing ba sa wire, harness, sa ECU, or sa engine hardware or ignition coil spark plug yung nagiging cause ng ating misfire. So ayan, activate na natin si ECU. Meron kayo naririnig na clicking sound, so nagpa-function na si spark plug. So nagko-continually fire na yung ating makina based dun sa revolutions per minute. So note lang mga kalikot, be careful when conducting this experiment kasi medyo high voltage to yung ating spark plug and ignition coil. Make sure lang na you take electrical precautionary measures when conducting those tests kasi medyo nakakiliti yung kuryente niyan. Gagamitin natin ating power probe tester and ipapakita ko sa inyo kung paano niya yan itetest. So una, ang itetest natin is yung ating reference voltage kung meron, yung battery voltage natin. So yan, may nakikita nyo. And yung ating ground, 0. And then itong ating signal voltage. So ayan mga kalikot, para mas effectively na makita ninyo yung functionality ng ating signal wire is ilipat nyo yung power probe ninyo sa AC. So dapat ganyan siya mga kalikot, meron siyang waveform. So once nawala yan, it's either meron kayong problema sa inyong electrical harness or dun sa ating ECU, that is why hindi siya nag-i-emit ng signal. Or baka merong problema yung inyong crankshaft and camshaft position sensor. So ayun yung ating waveform and yun yung ating spark. So once na mag-activate or nag-trigger yung ating spark, yun yung nagpo-produce ng peak wave ng ating, that is the 3.5 volts na nakikita nyo dyan sa screen. So yung speed niya is 10 Hz. So pag in-adjust natin yan sa much higher speed, mabilis siya. So this time it's on 50 Hz. You can see the spark there. Ayan o. Medyo mabilis na yung produce niya ng ignition when it comes to triggering ng ating ECU. So pag high revolutions or high RPM yung ating makina, bibilis din yung firing ng ating ignition coil and ng ating spark plug. And pag mabagal naman, let's say we're in idle, so ayan siya, mabagal din yung pulsating. So ganun lang siya tinetest mga kalikot para ma-determine ninyo kung meron kayong problema dun sa inyong mga wires or meron kayong problema dun sa inyong hardware. So dito sa setup natin mga kalikot, completely working naman yan. And wala naman tayong nakitang problema. So nagwo-work yung ating spark plug and ignition coil ng maayos. So magfo-focus na lang tayo dito sa ating ignition coil and assembly and dun sa ating spark plug. So most likely dun nanggagaling yung problema kung bakit nagkakaroon tayo ng misfire. So ipapakita ko sa inyo mga kalikot yung kung paano natin yan babaklasin at lilinisin, and I will show you mga possible na contributory factors when it comes to physical appearance or defects na makikita ninyo dyan sa ating mga ignition coil. So ngayon naman mga kalikot, dumako naman tayo sa troubleshooting technique na ginagawa natin. It is by bringing back this engine hardware, the ignition coil and the spark plug to its basic condition. Lilinisan natin siya, and we're gonna conduct detailed inspection and thorough inspection dito sa dalawang parts na to ng ating makina na possible na pinagmumulan ng ating misfire. So marami nang sinira itong ignition coil na to kasi isa to sa pinaka-notorious na problema when it comes to EFI engine. Isa sa pinaka-hirap i-troubleshoot na issue ng sasakyan kasi pagka naka-encounter ka ng ganitong issue, let's say na-test mo na siya yung ating hardware
yung ating spark plug okay naman, at the same time yung ating ECU and yung ating mga harness is okay. So what is your next step? Ano yung susunod mong gagawin? Or saan napapunta yung troubleshooting mo? Bakit? It seems na parang may ibang pinanggagalingan yung misfire ng inyong sasakyan. So ipapakita ko sa inyo yung mga kaligot mamaya bakit itong trouble code na to or itong misfire na to is hindi mag-create ng kahit anong check engine light or trigger dun sa inyong scanner. So, ano yung possible cause kung bakit hindi siya makita nung scanner? It is because yung fault or yung issue nitong ating ignition coil is coming from its physical composition or kung paano binild yung ating component. Si scanner kasi ang trigger niyan is completely yung breakdown ng component. Ang alam ni scanner, pag plug-in mo siya dun sa ating DLC connector, is good si ignition coil kasi nga nagpa-function siya without knowing na yung ating issue is coming from the physical defects of this ignition coil. So, andito na tayo sa ating workbench mga kaligot, and I will show you kung paano tayo mag-conduct ng detailed inspection dito sa ating ignition coil and spark plug. So basically, we need to remove it from the engine as well as yung ating spark plug and check for any physical damage or defects dun sa ating mga components. And dito din sa ating spark plug, check natin yung gap ng ating spark plug kung okay pa. Kasi pag sobrang layo niyan, yung spark natin is hindi na kayang tumawid dun sa ground. So that is why yun din yung pwedeng maging cause ng ating misfire kasi hindi na makatawid yung ignition dun sa ground ng ating spark plug. And tignan nyo rin kung covered na siya ng langis. So that can also cause fouling dun sa ating combustion chamber kasi basa na ng langis yung ating spark plug. So maka-apekto yun dun sa ating ignition or spark. So yan, and dito sa ating ceramic part, tignan nyo kung meron cracks. Yan. Kasi kung meron ng cracks yan, most likely baka nagkaroon na siya ng internal problem. So yun yung mga dapat i-check when it comes to spark plugs ng ating mga auto. Gusto ko muna ipakita sa inyo yung mga gagamitin natin. So meron tayong electronic contact cleaner, carburetor and choke, throttle body cleaner, steel brush, toothbrush, and sandpaper. So yun yung mga gagamitin natin para malinis natin or maibalik natin sa basic condition yung ating mga ignition components. This is a ignition coil. Ang unang dapat natin gawin dyan is to remove this, yung boot ng ating ignition coil. Gawin natin. So you just twist and pull. So yan. So ito yung ating pinaka ignition coil. So yan. And this is our oil seal. And this is our boot. So meron niyang resistor sa loob. So basically, hindi naman na binabaklas yung spring niyan dyan sa loob. All you need to do is to spray contact cleaner dun sa loob para malinis yung ating boot. So ayan siya mga kaligot. So we have a resistor here. So in order for you to check kung okay pa yung condition nitong ating resistor is to use a multimeter. So lagay nyo sa ohms. So this is for Honda City 2009 to 2013. So ayan. So as you can see, dapat ang reading niya is 1.96 kilo ohms. So any resistance value lower than that or higher than that can cause issues as well as misfire dun sa combustion chamber ng inyong auto. So you have to check for any physical damage dun sa ating resistor. Tignan nyo kung may crack, outer appearance. So dapat wala. And then dito na tayo sa ating coil. You can thoroughly inspect yung ating internal coil or housing. So you can see itong coil na to, mayroon na siyang crack dito sa ating retainer clip, itong nag-hold dito sa ating boot. So
So that can be one of the reasons why nagkakaroon tayo ng misfire, kasi pwedeng tumalon yung kuryente outside or papunta dun sa nearest ground, which is yung ating body ground or yung ating engine cylinder. Dun siya tatawid kasi yun yung nearest part to ground. Tapos meron pa tayong resistor dun sa ating boot. That is why yung current, maghahanap siya ng nearest path to ground without any resistance. So for this case, yung nakita niya is yung palabas dito sa ating rubber boot. So yun yung isang scenario wherein hindi siya makita ng scanner kasi basically buo naman talaga yung coil. So ang nangyayari, ang cause ng misfire natin is yung jumping or yung talon ng kuryente palabas, or hindi directly tumatawid yung kuryente dito sa ating spark plug, that is causing the misfire of the engine. So yun siya, and as you can see, itong part na to, meron tayo nakitang parang burnt or natunaw na plastic material. So cracks yan, nag-produce na siya ng cracks because of heat. And since this is the secondary winding of the ignition coil, which produces high voltage para mag-produce ng ignition dun sa ating spark plug, ang nangyayari, itong crack na to, yung current na pinoproduce sa secondary winding is lumalabas na dun sa crack, and then it finds the shortest way path to the ground without resistance. So since yung ating boot is merong resistor, but because of this resistor, nalilimit siya, nare-restrict. So majority of the current is going out of the gap dito sa ating boot and pumupunta sa cylinder head gasket, which is connected dun sa body ground ng ating makina. And para mas makita ninyo yung dito sa ating, itong part na to, yan yung nakatapat dun sa ating crack. So meron tayong nakikitang parang guhit na yan. So yan yung traces ng current na, syempre yung current natin may heat yan, nagpuproduce yan ng burnt traces dito sa ating boot, which is confirmed na yung current is tumatalon na dun na galing sa ating ignition coil palabas dun sa ating cylinder head. Once you have encountered that, you can immediately replace this ignition coil kasi hindi mo naman na ito mare-repair kasi crack na rin or kung nagtitipid ka, pwede siguro to for just a while. Kung wala ka pang pambiliin, gusto mo mag-ipon, pwede mo siguro itong lagyan ng some sort of sealant or epoxy just to cover up the cracks. Pero hindi ko maano kasi ito nga housing na to talagang nakamolde na to dito, nag-crack pa. So yung pang ilalagay mo na epoxy dyan, baka matunaw lang yon and baka bumalik din yung issue. So for it to be rectified correctly, palitan mo na to para mawala na talaga yung issue ng iyong auto. Just in case na wala namang issue and binaklas mo na rin tong ating mga ignition coil, turo ko na rin sa iyo kung paano yan linisan. So unahin natin yung ating spark plug. So kuha ka lang ng carburetor cleaner, tapos bugahan mo yung contacts. Yan. And toothbrush. Brushin mo lang yan hanggang sa matanggal yung mga remnants or other tawag dito, mga dumi na kumapit dyan sa spark plug para malinis. Steel brush. Tapos meron tayong ginagamit dito na pang gap check nitong ating spark plug gap. Parang coin siya na na jig. So you can check that. So
para ma-verify ninyo kung okay pa or nasa specs pa yung gap ng ating spark plug. So once you have done that, okay na yan. You can apply sandpaper, light sandpaper dun sa mga parts na talagang hindi matanggal nung hindi matanggal nung carburetor cleaner. So ingatan nyo lang yung electrode dun sa loob. Huwag nyo na masyadong anuhin yan. Yung toothbrush lang tsaka yung steel brush, okay na yan. Ayan. So one final. Okay. So after that, ito naman tayo, electronic contact cleaner. So wala na tayong dapat pang gamitin diyan, no, kundi ito lang. So don't spray any carburetor cleaner when it comes to electronic components, kasi baka masunog yung mga nyo, electronic and electrical components. So ayan, kung merong mga gamit kayo ng sandpaper para malinisan yung contacts ng ating resistor, and magkaroon siya ng magandang conductivity dun sa ating springs and dun sa ating boot. So pag okay na yan, you can put it back here. And so push mo lang yan, and pwede mo na siyang ibalik dito sa loob. Yun. Pagka pinindot mo naman yan, meron ka maririnig na click-clack. Ibig sabihin, nag-engage na siya dun sa lock dun sa loob. And one more thing, itong loob ng ating ignition coil mismo, meron kayo dyan makikitang pointed na contact. So dapat itong butas nitong spring natin is dun tatapat sa ating contacts pagka binalik natin yung ating boot. Yan. Okay. So quick dry naman yan, yung mga ginagamit natin mga chemicals or cleaners dito sa ating paglilinis. Very easy and very straightforward. Wala namang masyadong special skills na kailangan. Basta kailangan lang medyo maingat ka lang at medyo keen yung pag-observe mo dun sa mga parts ng iyong components ng iyong makina para makita mo yung mga underlying issues na possible mag-contribute dun sa misfire ng iyong makina. So ayan, once you have done that, balik mo lang tong boot mo. Yan. And then ito, make sure lang naka-center to dun, dun sa pointed object na nasa loob. And then hulak mo lang and twist. Yun. So once you have restored that, okay na ulit yan. Pwede mo na siyang ibalik doon sa iyong makina. So there it is once again mga Kalikot. Tatapos na naman tayo sa isang napakagandang episode ng ating Kalikot TV. And kung nagustuhan mo itong episode to mga Kalikot, don't forget to like it. And syempre, kung nakatulong ito sa inyo mga Kalikot, don't forget to share to others para makatulong din ito sa kanila. And syempre mga Kalikot, kung bago ka dito sa ating Kalikot TV, don't forget to subscribe and hit that notification bell button para mas lalo kang maging updated sa mga panibagong videos na i-upload natin dito sa ating Kalikot TV. So yun mga Kalikot, maraming salamat doon sa ating mga subscribers. 3,000 subscribers na tayo mga Kalikot. Maraming salamat sa inyong suporta. And I hope you continually support and share our channel para mas marami pa tayong matulungan at maabot na ating mga kakalikot. So yun mga Kalikot, meron tayong auto kalikot page sa ating
FB. So you can visit that page and maging legit kayo na member ng ating Auto Kalikot group. So dito ko natatapusin itong episode na ito mga kalikot, and I'll see you next time mga kalikot. Paalam!